Mm. Mm. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. Hi mga kawang! Welcome back to Mama's Cuisine. For today's video po, magmumukbang po tayo ng pork sisig po. Meron mo tayong rice sa likod, tapos sausawan po na may kalamansi po. Tapos yung drinks natin ko, may konting cucumber po tayo. For before ang lahat, i-bless mo natin yung food. Sa mahilig po sa manghang, sa mahilig po sa pork sisig, kain po tayo. So ito na po ako. Lagyan mo natin yung konting sausawan na may kalamansi. Sino po yung mahilig po sa pork sisig na nilalagyan po ng sausawan? Toyo at saka kalamansi. Kain po ako. Excited. Hot. Kain po. Kapag pork sisig po, makaka-only rice po kayo. Super spicy. Oh yeah.
Ang sarap niya po pero sobrang anghang. Iyak ako. Ayan na po, tapos na po yung mukbang po natin. Sa sobrang hanghang po, napaiyak po ako. Pero sobrang sarap po yun ng sisig, pork sisig po. Thank you so much po sa laging andito po sa premiere, mga silent viewers po. Maraming salamat po sa inyo. Sa lagi po nagsishare po ng mga videos po ng Magis Cuisine. Thank you so much po sa mga suporta nyo. Tsaka God bless din po. Flex ko lang po mga members po ng Magis Cuisine. Queenie Kalalang, Chibi Rosel, Mixco, at saka Richella Kawad po. Sa Sulit Kao po, Food is Life TV, Ikim Salazar Update, Itsugi, Nanay Madselen, Angie Monsor, at saka
I Garcia 1301. Sa Super Cow po, Ends Mukbang, Ron 21 Saudi Vlog, at saka Kusina Bicolana. Sa Hibigating Team po, si Siko Remis TV Watkins. Silang lahat po may YouTube channel po. Paki-like and subscribe po. Maraming salamat po. Shoutout po sa Sulit Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbangers, at sa lahat po ng Pinoy YouTubers. Shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay, Maria Chance Vlog po. Paki-like and subscribe po. At saka po, Tricia Vlog po, paki-like and subscribe po. Anak po siya ni Hungry Ann po. Paki-like and subscribe po. Maraming salamat po. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po, paki-like and subscribe po. Magis Cuisine po. Maraming salamat po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.